Good day to each and everyone. I am Alvin J. Tahaji, BSIT 1F, and I'll be performing today on how to make a student file system which will be our final output. Now, there will be a list of steps na ipa-follow natin mamaya in making a student file system. So, without any further ado, let's dive into our main task. So as what we can see here, we have a set of instructions from letter A to letter R. Now in our first part, we are asked to create a folder named Final Project. And letter B, it tells us to start your project by creating a Python file where you can input student information like name, age, and courses. Now here in my code, I already make a whole system file to check if tama ba ang code natin, if align ba siya, and in accordance doon sa instructions. We no longer have to type one by one because magte-take time talaga tayo since malaki at mahaba ang system na ating gagawin. So, I will just only explain my code from the first hanggang sa end. So, without any further ado, let's dive into the coding part. And now for the first instruction, which is the instruction letter B, we are asked to make a list where we can store student information such as name, age, courses, and etc. Now, hindi lang tayo titingin sa mga malalaking bahagi, no? Kundi sisilipin natin ang bawat linya ng code para maintindihan nyo ang bawat galaw ng system na to. Ito ang magiging gabay ninyo, no? Linya for linya. So, first up, no? Bago tayo magsimula, kailangan natin ng ilang importanteng tools, no, para gumana ang ating program. So in this part, no, we have first the import collections and we have the import heap, no. Dito sa import collections, no, parang sinasabi lang natin sa Python na, kailangan ko ng access sa extra features mo para sa mga groups ng data, specifically yung tinatawag na DQ, no? Ang DQ ay isang specialized list na pwedeng magdagdag at magtanggal ng items ng mabilis sa magkabilang dulo, no? Parang two-way street. Tapos sa import heap, no? Ito naman ang para sa heap queue algorithm. Ito ang gagamitin natin para madaling mahanap ang pinakamataas na grade sa listahan, which is included sa ilang instructions, no, doon sa ating task, no. So first we have here is yung mga listahan at queue. Ito naman ang initial setup para sa ating student data at sa queue ng mga grade changes, which is also included sa ating instructions letter I. Now first, gumawa tayo ng list which is yung students, no, and open and close bracket, and naglagay tayo ng comment at nagatin doon is yung list to store student data grade underscore change q is equal to collection dq. And for step I, we have the queue for the simulation of grade changes. So dito sa naka-highlight na to, no, we have the students and open and close brackets, no. Ito ay gumagawa ng isang empty list, no. Simple lang. Di natin ipunin at itatago ang lahat ng information ng bawat estudyante natin, no. Wherein bawat estudyante, no, ay magiging isang entry sa listahang ito. Sunod, ang grade underscore change underscore q is equal to collections dq. Ito yung binanggit ko kanina, no, yung dq mula sa collections module, no. Ang grade underscore change underscore q ay magsisilbing waiting line para sa lahat ng request na may kinalaman sa pagpapalit ng grades. Kung may gustong mag-adjust ng grades, no, ilalagay muna natin dito sa queue na to para ma-process sila ng maayos, isa-isa. So we have here, no, pagdagdag ng estudyante, wherein we have a add underscore student function. Ngayon, alamin natin ng mas detalyado ang function na nagdadagdag ng bagong estudyante or student, no. Here we have, no, the def add underscore student, no.
or nilagyan natin ng comment dito wherein input student details, no, and add to student list, ensuring unique student ID. So we have here, no, name, input, enter student's name, while true, student ID is equal to input, enter student's ID, no? And naglagay tayo ng comment dito which is check for uniqueness, no? So, ang def add, no, ang def add student, no, ay ang simula ng function natin para magdagdag ng student. Lahat ng code sa ilalim nito, ang naka-indent ay bahagi ng function na ito. Ang docstring input, no, student details, ay parang making description na ginawa ng function. So, we have here, no, the name is equal to input, enter student name. Ang isang line lang na nagpo-prompt, no, sa user na maglagay ng pangalan ng estudyante. At ang ini-enter ng text ay isa-save na variable na name, no? Sunod, makikita nyo ang while true, no, na loop, no, para sa student ID. Ito ay isang infinite loop na nagpapatuloy hanggang sa gumamit tayo, no, ng break statement. So, inside the loop, ang student underscore ID is equal to input enter student's ID ay humihingi ng student ID. Yun po ang purpose niya. And if any, no, student ID is equal to student ID for and students, no, ang crucial natin dito. Ibig sabihin nito, meron na ba sa listahan ng students, no? Ang tawag natin, no, sa about student temporary, no, na mayroong student ID na kapareho ng bagong ini-enter. Kung meron ang pen, no, this student already exists, ay magpapalabas ng warning. Kung wala, else break ang gagawin. So meaning, lalabas na tayo sa while loop na yan kung valid ang ating ID. Kumbaga, ang main point nito is para i-check or to avoid the duplication of ID. Hindi naman pwedeng dalawang ID, dalawang taong gumagamit kagaya ng ginagawa sa'yo ng jowa mo, di ba? Ano ka, sinaswerte? De joke lang. Anyway, let's continue, no? While true, loop para sa age and try, no, and try block ay susubukan na i-convert ang input sa integer gamit ang input tapos enter student's age, no. Kung matagumpay, no, i-check in ng if age, no, is greater than 0 kung positive number ang edad. Kung oo, break na. Kung age ay 0 o negative, magpe-print ng age must be a positive number. Wala naman talaga tayong age na mababa sa 0. Wherein ang age talaga ng tao is mataas talaga sa 0, no? At kung hindi naman number ang nilagay ni user doon, lalabas ang except value error na mag-output ng invalid input. And now, para naman sa grades, ang grades underscore input equals to input ay kukuha ng string ng grades kagaya ng mga 90, 85, 92, depende, no? Ang i-output naman niya dito is enter student grades. Ang grades underscore str underscore list is equal to grades input split ay hahatiin ng string na yan sa isang listahan, no, ng strings gamit ang space bilang separator, no? Ang grades ay gumagawa ng empty list kung saan natin ilalagay ang grades bilang numbers. Na ang for grade underscore str in grades str list loop ay dadaan sa bawat string sa grades ng str underscore list. Ang nested try naman, no, grades.append int grade str ay susubukan na i-convert ang grade susubukan niya i-convert ang grade str sa isang integer at idaragdag sa grades list, no? Kung hindi ito number, ang except value error ay magpe-print ng warning at i-ignore ang invalid grade natin. Ang major is equal to input, course is equal to input, at email is equal to input, no, ay straightforward lang. Kumukuha ito ng string inputs, no, para sa major, course, at email. Finally, ang student is equal to open and close bracket ay gumagawa ng isang dictionary, no? Ito ay isang way para mag-store ng data na may key value pairs. Like gaya ng mga name, age, and etc., no? Dito pinagsama-sama ang lahat ng impormasyon ng isang estudyante. Ang student.append, no, ay idaragdag ang dictionary na yan, no? Ang bagong student profile sa student list natin. At ang print student name added successfully ay magko-confirm lang sa user na naidagdag ang estudyante or once tayo nakapagdagdag ng estudyante.
Now let's move on to the step C. Store student data using a list of dictionaries. Ang def get underscore student underscore name underscore lower student, no, ay nagde-define ng isang function na tumatanggap ng isang student or isang dictionary, no, bilang input. At ang return student name dot lower ang core ng function natin, no. Kukunin nito yung value na nakastore sa key na name, no, mula sa student dictionary. Tapos gagamitin nito ang lower method, no, para gawing all lowercase ang string na yan. So meaning to say, ibabalik niya yan into lowercase so that consistent ang pag-sort ng mga pangalan regardless ng capitalization. Ang letter D instruction naman, no, hindi muna natin siya i-include dito since naka-include na siya doon sa ating letter P. Kaya tayo naglagay ng comment dito, no. Use if statement and loops to check if students pass, no. And na-implement na natin siya along with the step P as one so that mas easy at mas madali na ang ating coding. We will reach to that point later on. For now, let's jump into the step E wherein create one function using recursion, no? Here, we have the def factorial underscore recursive, no? Ang def factorial underscore recursive, n, ay ang simula ng function natin para sa factorial. Ang n, ang number na gusto natin kunin ng factorial niya, no? Ang if n is equal to 0 ay ang base case ng recursion. Ito ang kondisyon kung kailan hihinto ang pagtawag ng function sa sarili nito, no? Kung ang n ay 0, alam na natin ng factorial ng 0 ay automatically 1 na yan, di ba? Kaya return 1 na agad, no? Ang else block naman ay mag-execute kung ang n ay hindi 0. Ang return times factorial recursion, no, ang magic ng recursion natin. Ibig sabihin, ang factorial ng n ay na imumultiply, no, sa factorial ng n minus 1. Patuloy na tatawagin ng function ang sarili nito, no, pero bawat tawag bumababa ng 1 ang n hanggang sa maabot niya na ang n is equal to 0 na base case natin doon. So doon siya titigil at magsisimulang magbalik, no, ng mga value pataas hanggang sa makuha ang final factorial result. Buti pa sa recursive, bumabalik. Yung ex mo, binalikan ka ba? Ha? De, biro lang. Anyway, let's continue. Next, we have the def calculate underscore average grades, no? Ang def calculate underscore average grades ay tumatanggap ng isang listahan ng grades bilang input, no? Ang if not grades naman ay isang check kung empty ba ang listahan ng grades natin. Kung walang grades, meaning ang grades ay 0. So ang return 0 ay babalik ang 0 para maiwasan ng error na division by 0. Kung may grades, ang return sum, no, grades divided by length grades ang gagawa ng actual calculation. Ang sum grades ay babalik ang total ng lahat ng numero sa grades list. Ang length grades naman ay ibabalik ang bilang ng items sa grades list. Pagkatapos, i-divide ang sum sa length para makuha ang average. And so this is the whole function, no? We will test that later on if matapos natin lahat ng steps, and we will include the numbers na isa-solve niya mamaya sa baba ng mga instructions sa last part. For now, let's jump in sa ating step G, wherein we will add a search feature, no, where we can look for a student by name using linear or binary search. So in this part, no, gumamit tayo ng linear search. First, we have the def search underscore student underscore by underscore name linear search underscore name, no? Ang def, no, ang search def student underscore by name linear search name, no, ay nagde-define ng function na tumatanggap ng search underscore name or ang pangalan na hinahanap natin bilang input, no? Ang result, no, open ng box bracket, no, ay gumagawa ng isang empty list kung saan natin ilalagay ang lahat ng student na may matching na pangalan, no? Ang for student naman, no, ang for student in students, no, ay isang loop na dadaan sa bawat single student dictionary na nakastore sa ating global student list. Bawat iteration, no, ang current student dictionary ay tatawagin na student, no. Ang if student name dot lower, no, is equal to search underscore name dot lower ay ang kondisyon ng paghahanap natin.
kukunin nito ang name ng current student, no, at gagawing lowercase gamit ang .lower. So at ikukumpara sa search, no, underscore name na ginawa ring lowercase. So ito ay para hindi case sensitive ang search natin, no. Kung halimbawa big letter na Ana ay magiging match sa small letter na Ana, or kung magmamatch ang pangalan, ang result that append student, no, ay idaragdag ang buong student dictionary sa results list. So finally, ang return results ay ibabalik, no, ang listahan ng lahat ng student dictionaries na nagmamatch sa search name natin. Ganito dapat ang mag-pop out pag niran natin siya. Next, we will jump in the step letter H, wherein we will add a sorting feature to sort grades or students from highest to lowest. So down here, no, we have two ways of sorting features, which is the sort student by highest grade and sort student by name descending. So in first part, we have here the def sort underscore student by highest grade, no. Para sa def sort student by highest grade, no, ang student.sort ay isang built-in method ng list sa Python na ginagamit para i-sort ang student list, no. Ang key is equal to lambda x max grades fs grades, no, else 0 ang susi sa pag-sort, no. Ang lambda s ay gumagawa ng isang maliit na anonymous function para sa bawat s, no, na kumakatawan sa bawat student dictionary sa listahan. Tinitignan nito ang S grades, no, or ang listahan ng grades ng estudyante. Ang max grades ay kukunin ang pinakamataas na grades mula sa listahan ng grades ng estudyante. Ang F grades L0 ay isang conditional expression, no, na nagsasabi kung may grades or kung ang grades ba is not empty, or no, kukunin ang max grade. Kung wala, gagamitin natin ang 0. Ito ay para maiwasan ng error kung walang grades ang isang student, no. Ang reverse is equal to true naman ay nagsasabi na isort ang listahan sa descending order mula sa pinakamataas hanggang sa pinakamababa, no. Para sa def sort underscore student by name naman descending, no, dito ang student.sort or key is equal to get student name lower, no, reverse true, ay parehong gumagamit ng students.sort. Ang key get underscore student name lower naman ay ginagamit ang function na diniscuss natin kanina, no. Ang get student name lower, ito ang magbibigay ng lowercase na pangalan para sa bawat estudyante na gagamitin sa pag-sort. Ang reverse is equal to true ay nagsasabi na isort sa descending order mula Z hanggang A from its term reverse. And so, ganito dapat ang lumabas kapag niran natin ang code. So next, we will jump into the step I, wherein we will create a linked list to a queue to simulate something like grade changes or class attendance. And now we have the def add underscore grade change student underscore ID new grade course index is equal to 0, no. Para sa def add underscore grade change student ID new grade course index is equal to 0, no, ang function na ito ay tumatanggap ng student ID, ang new underscore grade na gusto nating ilagay, at isang optional course index, no, or default 0 meaning first grade sa listahan. Ang grade change queue that append student ID new grade course index, no, ang puso ng function natin. Gumagawa ito ng isang dictionary na naglalaman, no, ng lahat ng detalye ng grade change, no, at idinadagdag ito sa dulo ng grade change queue natin. Dahil di queue ito, no, magiging first in first out ang processing, no. Ang print ay simple lang no confirmation message. So para sa def process underscore grade underscore changes, no, ang print and processing grade changes ay header lang para sa output na nilagay natin doon, no. Ang while grade change queue ay isang loop na magpapatuloy hanggat mayroong laman ang grade change queue natin, no. Kung empty na ang queue, ihinto na ang loop. Ang change request naman, no, ang change request grade change queue pop left ang nagre-remove ng item sa ikalawang dulo o yung sa unahan ng queue natin. Ito ang pinakaunang request na dumating, no, kaya ito ang unang ipaprocess.
ang tinanggal na request or na sa isang dictionary, no, ay isi-save ng sa change request, no. Ang sumunod na tatlong linya, we have the student ID to update is equal to new grade course index, no, ay kumukuha ng individual details mula sa change request dictionary. Ang found is equal to false ay isang flag variable, no, na ginagamit natin para malaman kung nahahanap na ba ang student. Ang for student and students naman ay maghahanap, no, sa lahat ng students sa ating main students list. Ang if student naman or student ID is equals to student ID to update ay check kung ang student ID ng current student sa loop ay tugma sa ID na kailangan i-update. Kung mag-match, ang if 0 is less than equal to course index then student grades ay nagsisigurado na valid ang course or index, no, hindi lalampas sa bilang ng grades ng student. Kung valid ang student grades course index is equal to new grade, ang tunay na nagbabago ng grade. Direktang binabago ang grade sa specified course index ng student. Ang print at found is equal to true ay confirmation at pagsiset ng flag, no? Ang break ay magpapatigas sa for loop dahil nahanap na natin ng student. Kung hindi valid ang course index, magpe-print ito ng error. So sa labas ng for loop naman, kung ang if not found ay totoo, no, or meaning hindi natin nahanap ang student na may ganong ID, magpe-print ito ng error message. And so this is the expected outcome pag nirun natin ang code niya. Next, we'll jump in sa ating step letter J, no? Wherein we'll create a linked list to represent your levels or department. First, we have here the class attendance node, no? Ang class attendance node ay nagde-define ng blueprint para sa isang single node or link, no, sa ating attendance chain. Ang def underscore init self-student ID attendance status ay ang constructor ng node. Tuwing gumagawa tayo ng attendance node, no, kailangan nating ibigay ang student ID at attendance status. Ang self.student ID is equal to student ID at self.attendance status is equal to attendance status ay mag-i-store ng mga value nito sa node. Ang self.next is equal to none ay nagsasabi na sa simula, no, ang node na ito ay hindi pa nakakakonekta sa mga susunod na node or none. Ibig sabihin, walang connection. Kaya wag makisabat sa usapan ng mga chismosa kung wala kang connection. Okay? Okay. Dito ka na, bibilo na. Anyway, let's continue. Ang class attendance linked list ay ang blueprint para sa buong linked list mismo. Ang def underscore in itself ang constructor ng linked list natin. Ang self.head is equal to none ay nagsasabi na simula walang laman ang listahan. Kaya ang head ng unang node ay none, no? Para sa def add underscore attendance, we have the self student ID attendance status, no? Ang new node is equal to attendance node student ID attendance status ay lumilika ng bagong link sa chain. Ang if not self head ay i-check kung empty ba ang listahan. Kung oo, no, ibig sabihin ito ang magiging unang node natin. So kaya self-head new node ang magseset sa bagong node bilang head or unang link. Ang else block ay mag-e-execute kung may laman na ang listahan natin. Ang current is equal to self.head ay nagseset ng isang temporary pointer, no, or sa simula ng listahan natin. Ang while current next, no, loop ay maglalakbay sa listahan hanggang sa dulo or hanggang sa makita niya yung node na walang next node, no. Ang current is equal to current next ay ililipat ang current pointer sa susunod na node. Kapag nahanap na ang dulo, ang current next is equal to new node ang magkokonekta ng bagong node sa dulo ng chain. So para sa def display attendance naman or yung ang current is equal to self.head ay magsisimula sa simula ng listahan or sa first part ng listahan natin. Ang if not current ay i-check kung walang laman ang listahan at magpiprint ng message kung wala, no? Ang while current loop ay dadaan sa bawat node na listahan.
Ang printf student ID, current student ID status, current attendance status ay magpiprint ng information ng current node. Ang current equal to current.next ay ililipat ang pointer sa susunod na node hanggang sa maabot ang dulo ng chain kung saan ang current ay magiging none. Next, we will jump into our next step, which is the step K, wherein we will use a tree to represent year levels or departments. Ngayon, let's explore kung paano natin ino-organize ang information sa isang tree structure, no? Katulad kung paano mo makikita ang isang family tree o isang organizational chart. First one, we have the class tree node. Ito ang blueprint para sa isang single node sa ating tree, no? Imagine ito bilang isang branch o isang dahon. Next, we have the def_init self data. Ito ang ating constructor, no? Bawat tree node ay may data. Halimbawa, we have the freshman, second year na text, no? So, next one, we have the self.children, no? Ito ay isang listahan kung saan natin ilalagay ang lahat ng child nodes or yung mga anak ng mga sanga, no? Ng kasalukuyang node sa simula at sa empty nito. Next, para sa def_add_child self-child node naman, ang self.children.append child node ay idaragdag lang ang child node na isa ring tree node object, no? Sa listahan ng mga anak ng current node. Para sa def_display_tree self level equals to 0, ang function na ito ay nagpapakita ng tree. Ang level parameter ay ginagamit para sa indentation, no? Para malinaw na makita ang hierarchy. Ang print level plus str self.data ay nagpiprint ng data ng current node. Para sa def_tree self level is equal to 0, no? Ang function na ito ay nagpapakita ng tree. Ang level parameter ay ginagamit para sa indentation, no? Para malinaw na makita ang hierarchy. Ang print, no? Dito makita natin sa baba, print level plus str self.data ay nagpiprint ng data ng current node. Next one, makikita natin dito ay maglalagay ito ng spaces, no? Para maging indented depende sa level kung gaano kalalim ang node sa tree. Ang for child in self.children loop ay dadaan sa lahat ng child nodes ng current node natin. Ang child display_tree level plus 1 ay recursive call, no? Ito ay tatawag sa display function, no? Display tree function sa bawat child at idadagdagan ng 1 ang level para mas malalim ang indentation ng mga anak na nagpapakita ng tree structure. Now it should look like this kapag niran natin ang code. Anyway, we will test that later on pag nagbigay na tayo ng mga values niya doon sa last part ng mga instructions. For now, let's just jump in to the step letter L, where we will make a binary search tree or BST to store and search student IDs. Now, I will show you here kung paano tayo nagsistore at nagsisearch ng student IDs ng mabilis gamit ang BST or ang binary search tree. Now, we have here first, no, the class BST node. Ang class BST node ay ang blueprint para sa isang single node sa ating binary search tree. Ang def_init self student ID ay ang constructor, no? Same as the first one, no? Constructor din siya. Bawat node ay naglalaman ng isang student ID, no? Ang self.left is equal to none at self.right is equal to none ay ang mga pointer sa kaliwa at kanang anak ng node. Sa simula, wala pa silang connection, no? Ang class student BST ay ang blueprint para sa buong binary search tree, no? Ang def_init self ay ang constructor din, no? Ang self.root is equal to none ay ang pinakaunang node ng tree. Sa simula, empty pa ang ating tree. So, para sa def_insert self node student ID, ito ay isang private helper function. Kaya may underscore sa simula ng pangalan, no? Na ginagamit ng insert method. Ito ang recursive logic para sa pagpasok ng bagong ID. Di ba? Ang if not node, ang base case, no? Kung walang node, ibig sabihin nakarating na tayo sa lugar kung saan pwedeng ilagay ang bagong ID. Gumawa ng bagong BST node at ibalik ito. Ang student ID, node student ID,
ay nagche-check kung ang bagong student ID ay mas maliit kaysa sa student ID ng current node. Kung oo, ang node.left self_insert node_left student ID ay tatawag sa sarili para ipagpatuloy ang pag-insert sa kaliwang bahagi ng tree. Ang lf student ID node.student ID ay nagche-check kung mas malaki ang student ID. Kung oo, ang node.right self-insert node_right student ID ay tatawag sa sarili para mag-insert sa kanang bahagi or sa right part natin. Ang return node ay ibabalik ang binagong node. So ang def insert self-student ID ay ang public method na tatawagin para maglagay ng ID. Simply, tatawagin lang nito ang insert.method simula sa self.root. Para sa self-search self-node student ID, ito rin ay ang private helper function para sa paghahanap. Ang if not node or node.student ID is equal to student at ang base case. Kung walang node, meaning hindi nahanap, or kung ang student ID ng current node ay match na sa hinahanap natin, o ibabalik ng node or naan kung hindi nahanap. Ang if student ID node.student ID ay magpapatuloy sa paghahanap sa kaliwang bahagi kung mas maliit ang ID. Kung hindi, return self.search node_right student ID ay magpapatuloy sa paghahanap sa kanang bahagi. Ang def search or ang self-student ID ay ang public method para sa paghahanap. Ang return bool self_self_root student ID ay tatawag sa search at ibabalik kung true or false kung nahanap ba ang ID na convert sa boolean. Now, para sa def_display in order self node, ito ay private helper function para sa in order traversal ng tree. Kung meron pang node, uunahin nito ang kaliwang anak o yung right part ng mga anak ng ating tree. Self.display underscore in order, node left. Pagkatapos, ipiprint ang node.student ID. At sa huli, uunahin nitong ang mga right part ng mga anak. So, ang self.display in order node.right, ang resulta nito ay ang mga ID na nakaprint sa ascending order. So, meaning to say, ang def display in order self ay ang public method na tatawag sa display in order para ipakita ang lahat ng IDs sa tree. And so, it should outcome like this kapag nirun natin ang code mamaya. For now, let's just jump in sa step letter M, wherein we will use a heap to show the top 3 highest grades. Now, I will show you here kung paano natin makukuha ang top performers gamit ang heap. So in this part, we have first def get underscore top underscore 3 underscore students underscore by underscore grade. Nagkalagay tayo ng comment dito wherein we put the returns the top 3 students by their highest grade using a heap. Ang def get underscore top 3 students by grade ay ang function na hahanap sa tatlong students. Ang heap ay gumagawa ng isang empty list na magsisilbing ating heap. Tandaan, ginagamit natin ang heap queue module na nag-i-implement ng min heap by default. Ang for student in students ay dadaan sa bawat student sa ating student list. Ang if student grades ay check kung meron bang grades ang estudyante. Kung walang grades, hindi siya isasama. Ang heap queue, heap push, heap max student grades student ang mahiwagang linya. Ang max student grades ay kukunin ang pinakamataas na grade ng current student. Pero dahil heap queue ay min heap, ang max student grades ay gagawing negative, ang pinakamataas na grade. Bakit? Para ang pinakamataas na positibong grade ay maging pinakamaliit na negatibong number. At sa mini heap, ang pinakamaliit na numero ang laging nasa itaas. O ang negative max grade student ay isang tuple. Nag-i-store tayo ng tuple sa heap queue para kasama ang buong student object, hindi lang ang grade. Ang heap queue heap push ang magdaragdag ng tuple na ito sa heap at aayusin ng heap para laging ang pinakamaliit or meaning ang pinakamataas na grade dahil sa negative ang nasa itaas. Ang top student heap queue heap pop heap 1 for in range min 3 len heap
ang nag-e-extract ng top student. Ang range mean tree line heap no ay magsa-specify no kung gaano karaming item ang kukunin natin. Kung mas mababa sa tree ang estudyante sa heap, kukunin lang niya kung ilan ang nandun. Ang heap queue, heap pop, heap ay aalisin at ibabalik ang pinakamaliit na item mula sa heap na siyang pinakamataas na grade dahil ginawa nating negative. Ang ibabalik nito ay ang tuple. No? Negative max grade student, ang one after heap queue, heap pop, heap ay kukunin lang ang pangalawang item sa tuple na siyang buong student dictionary. No? Lahat ng ito ay ilalagay sa listahan ng top students. Finally, no, ang return underscore top ay ibabalik ang listahan ng top 3 student or kung ilan man ang available. And so this is the expected output kapag niran natin ang code mamaya. And now let's dive into our next step or next instructions letter N, wherein we will make a simple graph no to show friendship or groupings among students. And so first things first, ang makita natin dito is we have ang class friendship graph. Ang class friendship graph ay ang blueprint para sa ating graph, no? Ang def underscore init underscore self ang constructor. Ang self.graph is equal to open and close bracket ay gumagawa ng isang empty dictionary, no? Na magsisilbing representation ng ating graph. Ang mga keys nito ay ang student IDs at ang values ay ang mga sets ng IDs ng kanilang mga kaibigan or friends, no? Ang set ay gagamitin no para unique lang ang mga kaibigan at mabilis ang operations. Para sa def add underscore student self student ID, no? Ang if student ID not in self.graph ay check kung wala pa ang student ID sa graph. Kung wala, ang self.graph student ID is equal to set ay idaragdag ang student ID no bilang isang key sa graph dictionary at ang value nito ay isang empty set kung saan ilalagay ang friends niya no. Para sa def add friendship self ID1 ID2, ang self.add underscore student ID1 at self.add student ID2 ay sinisigurado na parehong student IDs ay nasa graph na bago tayo magdagdag ng friendship. Ang self.graph ID1.add ID2 ay idaragdag ang ID2 sa set ng mga kaibigan ni ID1, no? Ang self.graph ID2.add ID1 ay idaragdag naman ang ID1 sa set ng mga kaibigan ni ID2. Vice versa, kumbaga. Ito ay para bidirectional ang friendship, no? Kung kaibigan ni A si B, kaibigan din ni B si A. So parang ganun lang. So para sa def display friendship self, ang print ay header lang, no? Ang first student ID, no, friends in self.graph items ay maglo-loop no sa bawat key value pair sa graph dictionary. Ang student ID, ang key or ID ng student, at ang friends ang value or set ng kanyang mga kaibigan. Ang printf student ID, no, student ID friends, join friends if friend else none, ay nagpiprint ng student ID at ang listahan ng kanyang mga kaibigan. Ang join friends if friends else none ay isang conditional expression para maayos na ipakita ang mga kaibigan separated by comma or none kung walang kaibigan. Ganyan naman talaga sa klase. Minsan, may mga tao talaga na walang kaibigan. Pero pag wala kang kaibigan, ako na lang kaibiganin mo. Pasasayahin kita. What? Bro, what are you talking about, man? Hindi, joke lang. Anyway, this is the expected result kapag niran natin ang code. And now let's jump into our next step, which is the step letter O. And so here we are asked to use a hashing, no, to access student data quickly using ID or email. And so I will show you here, no, kung paano tayo mag-create ng mabilis na lookup tables, no, for building hash maps. So in first, no, we have the def build hash maps, no. Ang def build underscore hash underscore maps ay ang function na gumagawa ng ating hash maps. Ang student underscore ID.map, no, or is equal to student ID
student for student in students ay isang dictionary comprehension. Ito ay isang compact way para gumawa ng dictionary. Para sa bawat student dictionary sa students list, gagawin nito ang student ID bilang key at ang buong student dictionary mismo ang gagawing value. Ang resulta ay isang dictionary kung saan ang student ID ang gagamitin mong shortcut para makuha agad-agad ang buong profile ng estudyante, or basically searching for student ID para mag-pop out ang lahat ng kanyang mga information. Ganito rin ang logic para sa student email map, no, is equal to student email, student for students in students, pero ang student email naman ang ginagamit na key, no. Ang return student ID map student email map ay ibabalik ang dalawang hash maps na ginawa natin. And so this is the expected output pag diran natin ang code. And for the last and final instruction, which is yung letter P, dito na tayo gagawa ng final output table. Wherein, dito na natin lalagay ang overall average ng isang estudyante and lalagay na dito kitang status if pass or failed. So we have it here, no? The first one, ang top underscore DS student dash underscore ID for student in top students. Ang top DS student ID for students in top students ay gumagawa ng isang set ng student IDs ng mga top performers na nakuha natin mula sa heap. Ginagamit ang set para mabilis na ma-check kung ang isang ID ay kasama sa top performers, no? Ang print final output table at ang susunod na print name 12, no, ay para lang sa headers ng table. Ang number ay formatting instruction para ma-align ang text at magkaroon ng space. Ang for student in students loop ay dadaan sa bawat student sa ating main students list. Ang AVG is equal to calculate the underscore average student grades ay tatawagin ang ating calculate average function para makuha ang average grade ng current student. Ang status is equal to passed if average is less than or equal to 75, else failed ay isang conditional assignment. Kung ang average ay 75 o mas mataas, no, ang status ay magiging passed. Kung hindi, ang lalabas ay failed, no. Ang top is equal to yes if student ID in top IDS else ay isa ring conditional assignment. Check nito kung ang ID ng current student ay nasa top ID set. Kung oo, magiging yes ang top. Kung hindi, edi empty string lang ang lalabas. Finally, ang printf student name told, no, ang magpiprint ng bawat row ng table. Ginagamit rin ang f-string formatting, no, number para sa alignment. Ang average less than 10.2f ay nagsasabi na ipiprint ang average na nakaformat sa 2 decimal places. Ang print ng 25 sa dulo ay para lang sa separator line, no? Now, let's move on sa execution part. Now, the execution starts here, no? Wherein we will follow the order of operations, no, as much as possible for demonstrations only. We have the program for letter B, the input student, the letter E for the recursive function, for letter G for search by name, for letter I to sort by highest grades, for step I or for the simulation of grade changes, for step letter J or for the linked list of attendance, The step letter K, no, for year levels 3. We also have the program for step L, which is the for BST or binary search tree for student IDs. The letter M step naman for top 3 highest grades using heap.
the step letter N for simple graph for friendship or groupings, and the last step for letter O wherein the hashing for fast access by student ID or email. Kaya ayan, linya por linya, na-breakdown na natin ang bawat code at function nito sa system. Now, let's try to run the code. Ang galing! Ang galing!
Now, that's all my presentation for today. I am Alvin J. Tahaji, BS Infotech 1F. Thank you so much.